sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ang aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin, at ako ay sa iyo, na sila namay sumaati, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako ay sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako ay sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroon. Sila naman ay lumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig, bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang sa akin ay nagsugo. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Malugod at Diyos, yan pong kapinanditan, mulit iya pong may kakapatad, makanyang yung pasibayong mitipong tipon. Ginoo, tialaga mila po ring balang kaya kaming kasadalinan. Mamay, kaya pong metong ay lang hanggang tubos, kami puri ang pong kami pasalamat kaya Panginoong pinanditan. Pablasang bining Diyos, king puli na ning lugod mo ang pong pakamalaki kami. Pasibayo po, ining nagsing balang metong kami. Kaya para manikeng diyang pong sikanan, hanggang ining pinandit Ginoo malaya kay kung gagaro karing balang kaming takbang. Karing dapat yung pong mangayap kami, pala kaming aluwangay ng tigero. Ngayon po yung isang banda ka, kuriang datang po ang kaming kuwanting kaya kang Diyos, pangi Espiritu ang konting katutuan. Ginoy po yung banal ning tungkulan, natulutan niya yung gagalo, ang pong kaming banal niya tungkulan. Tulutan niyo po, yan yung napakaiti, ibuklat siyang maliwalas, yung kaya rin ba makikami. At wala pong eko mga wani nganing pinananditati. Diyos ko nung makakawani ko, ipana naman po wala kayo napatang po magawa. Huling makapangako kayo. Kahit kami, manyawad kami, rinan kami. Ilagay na po ning balang tinggab ning tungkulan ng Diyos. Makanya niyo pong pakibatan ng buong pagpalog, ting bani-bani, ting kaming karalungan.
Diyos, laway kayo kung karapat dapat na kong matulid ngayon pinanditate. Lipat na po ning parati yung akakiting magagawa kaming labag yung kaya kong banal na kautusan. Ginoma niya, wad kaya kong patawad. Eh no, bibilang kaya kaming kasalanan. Nuni bilang yun na lang kay tangan niya ni Ela Papuga na pangkong sakdal ding balang kaya kaming kabyas na. Diyos, yan kong pinanditate. At doon miragong iparandam nyo, hindi kayong banal, apresiensya karing balang may pumukit kami. Tawagasan nyo ang lusan ting balang kaya kaming puso ang bon kaisipan. Giring Diyos, ngayon, minsan pa kawan nila rin kaya kaming banal at tungkulan para patungkit kami. Balumig pa, nung nukarin laring may tumuwid, kukulay, ang pong pisasabyan din, kaya kang manalagyo, at suka po, hindi kami kililibutan ngayon pinanggit. Ganun Diyos, ika po'y mananangit ang pong ikibalo karing balo, kaya kami puso ang pong kaisipan. At doon birgo, ngayon pinanggit ay iti, kaya mayaring nibili kimaglo, ikpambanaan, at doon ni ingkaya kang banal, apat nube, yung mahimuna, ingkaya kaming banal at ipunan. Ganun Diyos, makisabi kayo kung mayat kita ikpangin ako kay ti. Ikpa ko, lunusan niya po yung balang may pumukya kami. Ngayon, ipuklat siya, tingkang kaya kaming puso ang pon kay sipan. Pepas lagi, kaya kayong masalang-sala. Yes, lagang galing kayo kaming puso. Kinang Diyos, tingkaya kung pamayat sumayti, king tiro yung daan. Ginoo mga sasad kami ang dating kawakasan. Ayaring ilang ganaping turunan na para patsukya kami. Bakit yung bayang panyaratang na puling oras, ginulong ka rin maging karing kailang kung anak yung dalas niyo. Ngayon oras ay itig pang banal. Pwede po yung talente na ng banal mong kaya. Mirina niya sana kung ating pamanalaga, ating kayang kasalinan. Ganun Diyos, di namin tetagan ang pong kapibabatan karing banal ng tungkulan. Mikirina niya ating direktang kami kaugnayan tingkakang banal na yarapan ngayon orasi. Ikpa ko, kabudlok-lokan niya po, inglok-lokanan ng kalam, at doon merubo itubod me, yung talagang matumatun ng Espiritu Santong pinakumuki kami ngayon pinandit. Banting upayang ngayon oras sa itig ka patulaning balang may pumuki kami. Kaya na kami tinanggang katutuan. Diyos ko, kaya manyabi yung sarili ng kabyasnan. Nuning kayarian mo, kuning katuliran, yapo ingibalik ka na, at detang maya pabalita yun pa. Bang maging guyab na nila at ikasulong na ng balang metong kaya kami. Ginong Diyos, takal pong dakala salamat kaya kami ng pinanita iti. Ilapuri kaya kami nisasang metong kaituanan kangpan mula at detingan po gino. Ipagilan mingangan din kaya mga nakutong Iso Kristo kaya kami tagapagligtas. Iba't nube ang pong sawag na rin banal ay Espiritu Santo manibat ngayon ng manggamang puking oras. Bye.
karunungang lungsod sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu, at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita, sa pamamagitan ng talay-taya at ito. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng katulungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at kuskus ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang magkatuwang naman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasangkalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumidad. Po, pasensya na po kayo, parang medyo dinagin ako ng kahinaan ko sa aking katawan. Parang gusto ko rin magkakaso. Kaya kasara po ang speaker ngayon, ang ating kapatid na evangelista, si Brother Angel Ria. Kaso po wala po siya, dahil po kanyang biyanan, namatay ko. Kaya tagalang na. Kaya kami po lahat ng mga membro sa kapatiran ng Krista, sa kanyang pamilya kami po ay nakikiramay sa lahat ng kanyang kami. Condolences po. At ngayon po, siguro hindi na masyadong makakaharap, medyo kinakapos po ako eh. Ang layunin ng ugnayan sa mundong espiritual, ang reference po na ibinigay sa 8:16-26 po. So, dito po nakalagay sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma 8:16 hanggang 26. Ito po ay kailangan po maliwanagan sa ating mga kapatid. Kung ano po ang ating inaasahan at ang ating pakikisama sa ating Panginoong Yesu Cristo. Na dapat tayo ay meron tayong relasyon sa ating Panginoon. Yun po pinaka-important. Tingnan po natin sa Roma, sa 8:16. Ang Espiritu rin ang nagpapakatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. 7. At kung mga anak ay mga tagapagmana na, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon na ay makapagtiis tayo sa Kanya upang tayo ay luwalhati na kasama niya. So, ang sabi po ng sulat ni Apostol Pablo, kung tayo po ay mga anak ng Diyos, ay tagapagmana, ay kasama tagapagmana ni Kristo, kailangan po makisama po tayo sa Kanya. Di ba? Kung wala tayong pagkikisama sa ating Panginoong Yesu Cristo, wala po tayo sa Kanya. Ano po ang dapat natin pagkikisama sa Kanya? Sa 18. Sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahon ito'y
hindi ka dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa akin. Sinwede. Sapagkat ang maningas na pagmimiti ng buong nilalang ay naghihintay ng pagkahayag ng mga anak ni Diyos. 20. Sapagkat ang buong nilalang ay nasasakop ng kawalang kabuluhan, hindi sa kanyang kalooban, kundi dahil doon sa sumasakop sa kanya sa pag-asa. 20. Na ang buong nilalang naman ay magiging laya mula sa pagkaalipin ng kabuluhan. Yung pong laya mula sa pagkaalipin ng kabuluhan, ito po ay hindi galing kay Kristo. Ang laya mula sa kabuluhan po, ito po ay gawa ko ng laman sa sanlibutan. Nagdoon po siya, naging alipin ang isang tao. Ngayon, pag tinanggap po natin ang ating Panginoong Jesucristo, ang pagkaalipin natin ay mawawala. Dahil tayo po ay nakikisama sa ating Panginoong Jesucristo. Thank you, no? Okay, Diyos. Sapagkat nalalaman natin na ang buong nilalang ay umihimik at nagkaramdam na may kahirapan na kasama natin hanggang ngayon. Betres, makabakaba yung tinjawad po reference nito. At hindi lamang kayo, kundi pati naman tayo na mayroong mga pangunahing bunga ng Espiritu. Sa mga tuwid bagay, tayo na may nagsisihibig din sa ating sarili sa paghihintay ng pagtutupo ng dili iba't ang pagtubo sa ating katawan. Sapagkat tayo iniligtas sa pag-asa. Datapwat ang pag-asa na nakikita ay hindi pag-asa. Kaya sino nga ang umaasa sa nakikita? Kaya sabi ni Apostol Pablo, ang mga bagay natin nakikita, yun po ay hindi na pag-asa. Kasi nakikita na po natin eh. Ang pag-asa po natin na hinihintay, ang mga bagay na hindi natin nakikita ng ating mga mata. Yun po ang dapat natin hanapin at ilagay sa ating sarili. Ang mga bagay na hindi nakikita. Betuwato. Mexico. Katapwat. Kung nagsisiyasa tayo sa hindi natin nakikita, kung magkagayon, hinihintay natin may pagtitiis. It says last. At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinahan. Dito na po tayo papasok. Ang Espiritu po ay tumutulong sa ating kahinaan. Sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Ngunit ang Espiritu rin ang namamagitan dahil sa ating mga hibig na hindi maisasasay sa karamdaman. Diyan ako pumapasok ang isang Espiritu na gumagabay po sa atin. Marami po nagtatanong sa dami-dami po ng reliyon sa mundo. Bakit sa maraming yan, hindi po nananahan ang Holy Spirit sa kanila. Bakit nakikita po nila sa espiritista, nananahan po ang Holy Spirit sa akin? Meron po silang nagpuputasan sa mga espiritista. Bakit daw ang tao patay na nabating pa? Yun ang kailan nagpuputasan niya. Sa hindi po nila pagkaalam. Sa hindi po nila alam, ang Diyos po, marami siyang mga anghel na nilalang katulad po ng tao. Nilalang ang kanyang mga anghel na walang katawan lamang, hindi tulad ng tao. Marami po sila. Hindi mabilang ang kanyang mga anghel na kanyang nilikha. Pakinggan po ninyo. Nasa Apokalipsis 5:11. Ganun ang sulat. At nakita ko at narinig ko ang tinig ng maraming mga anghel sa palibot ng luklukan at ng mga nilalang na buhay at ng matatanda. At ang bilang nila ay 10,000 tig sa 10,000 at 10,000. Di ba? Nakakagaya nila? Mas malinaw po ang nakasulat sa Hebreos 12:20 ay 12:23. O 12:20 sa tayo. Ay dito.
sa 10:22 ng Hebreos. Sa Hebreos 12, umpisa mo na sa 20. Sapagkat hindi matiis ang inuutos kahit isang hayop kung tumugto sa mundo ay babaguhin. Ito ba? At totoong na pinatinaot ang naparoon. Ano pag sinabi ni Moises, ako'y totoong nasinda at nani. Ito. Katapuan, magsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan at sa mga di mabilang na upo ng mga anghel. Hindi mabilang ng mga upo ng anghel na nakasulat po sa tiyan. Marami po sila. Nilalang sila na walang katawan. Ngayon, ang mga anghel po ito, ang turing po sa kanila, mga espiritu na ating sinasabi o ating ipinakapit. Sa Hebreos 1:14. Ganito na sulat. Hindi ba silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang masipaglingkod sa kapakinalan ng mga bamalan ng kaligtasan? Ano ba ang mga anghel? Sila yung mga espiritong tagapaglingkod ng Diyos upang sila ay tumulong sa mga taong gustong maligtas. Di ba? Kaya ang espiritu ay tumutulong eh. Gumagabay po sa atin eh. Bagamat hindi po natin nakikita. Ang espiritu yun. Kaya ang espiritu, alam niya kung ano yung mga bagay na darating. Bago pa mangyari, sasabihin niya sa mga mananampalataya sa ating kapatiran. Kung ano po ang ating dapat gawin, itinuturo niya. Hindi sila nag-aalipusta o nanlalayat kanina, kundi sinasabi ang may kaamuan ang kanilang pananalita. Ang espiritu. Ngayon, bakit ang mga espiritu na mga taong una na pinapala ng Diyos, sila ay nangamatay na? Bakit sa panahon po natin ngayon, meron pa tayong naririnig? Diba? For example, kagaya ng mga nakasulat sa Biblia, sila Apostol Santiago at ang kanyang mga kasama, Apostol Pablo, at ang may iba pa, mga apostol ng Panginoon, dumarating po sa atin. Hindi naman natin sila nakikita. Nasaan po ang kanilang espasyo na hindi natin sila nakikita? Sila po ay pinapalan po ng Diyos eh. Mga espiritu ng mga taong pinasakdan. Di ba? Mga espiritu ng mga taong pinasakdan. Tingnan po natin ang Hebreos. Sa 10:20 verse, ang pinakasulat. And then, sa 12, ganun sa ganito siya. 12. Sa pagkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nakapatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdan. Diba? Mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdan. Pinasakdan po ng Diyos eh. Espiritu ng mga tao. Pag wala lang sa katawan naman, ang pinasasaktan po, ang espiritu, hindi po ang katawan naman. Ang katawan, maiiwan. Ang umaharap sa hukuman, ang espiritu na walang katawan. Diba? Kailangan po, magdamit tayo mga damit na walang kasiraan habang tayo ay nabubuhay sa mundo. Kasi kung wala ka na sa mundo, wala ka ng buhay, paano ka makapagdamit ng mga damit na walang kasiraan? Kaya habang dito pa, ay magdadamit ka ng damit ng espiritu na walang kasinaan. Pag dumating ang takdang panahon, wala nang problema. Diba? Sa unang Pedro 3:4, 3:4
kundi ang pagkatao na tatago sa puso na may kahit na walang kasingaan, ng espiritu maanaw at payapa na may malaking halaga sa paningin ng Diyos. Ito pa, saan ko ginagawa yan? Hindi naman yung wala na yung katawan mo eh. Habang nandito ka, nabalitaan ka ng mabuting balita, ngayon pa lang gawin mo na kapatid. Para sa kaligtasan ko ng aking sarili. Huwag ka po tayo pag-umpik-umpik. Gawin na po natin na ganyan eh. Sapagat ngayon na ang kaligtasan. 6:2 ng ikalawang Korinto. Ganito po nakasulat eh. Sapagat sinasabi niya, sa panahon ukol kita'y pinakinggan, sa araw ng pagliligtas, kita'y sinatuluhan. Narito, ngayon, ang panahon ukol narito. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. Ngayon na po, ang araw ng kaligtasan. Huwag mo nang ibabukas. Baka bukas wala na biyan. Ngayon mo na umpisaan. Ang sabi na sulat ni Apostol Pablo na nakalagay, ito po ay sagrado. Totoo po ito, wala kasi mga linga. Kaya umpisaan po natin, gawin po natin tuloy-tuloy. Diba? Gawin po natin tuloy-tuloy ang pagkakaligtas. Ngayon, halimbawa po, may naunang nangamatay. Yung mga propeta noon, mga apostol, matagal na po panahon na namatay. Dahil taon na. Nasaan po sila ngayon? Na hindi po natin sila nakikita. Ibig sabihin, namatay ka lang ngayon. Gusto mo, after 40 days, mauna ka sa langit? Ay, hindi ka pwede mauna, kapatid. O, si Koran pa ng Hebreos, pakinggan mo yun. Hindi ka pwede mauna sa kanila. O, si Koran ka ng Hebreos. Na ipinagkanda ng Diyos ng lalong mahuling bagay tungkol sa atin upang sila'y huwag maging sakdal ng bukod sa atin. Hindi pwede na maging bukod sa atin na mauna ka pa sa kanila. Sapagkat ang unang nakatutulog kay Kristo, sila ang unang bubuhayin. Kapatid, 15:20 ng unang Korinto. Ito na sulat. Katapos, si Kristo ay muling binuhay sa mga patay na siya ay naging pangunahing bunga ng nakatutulog. Diba? Siya ang pangunahing bunga eh. Siya ang unang namatay eh. Siya ang unang bubuhayin sapagkat pag siya binuhay, siya po ang bubuhay sa mga susunod. Diba? Siya ang bubuhay eh. Kung hindi mo nangyari ito, sunod niya po sa Pablo, walang kabuluhan. Lagay sa 24. Kung magkagayon, dating ang wakas, pagka niya ang kaharian ng Diyos sa mga tuwid, bagay sa Ama. Pagkalimpuin na niya ang lahat ng mga pag-aari at lahat ng kamamaraan at kapangyarihan. Ito ko. Yeah. Sapagkat kinakailangan siya'y maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat ng mga kaaway. It says. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipuin ay ang kamatayan. Diba? Yun po ang kahuli-hulihang kanyang kaaway, ang kamatayan. Pero siya, bubuhay niya. Ngayon, sabi yung sinasabi ko, nasaan ang kailang espasyo? Ang kailang espasyo na hindi po nakikita, nag-iwalay ang mga banal at ang masama. Hindi pwedeng magsama ang masama sa isang matuwid at ang matuwid sa masama. Di ba? Meron po silang lugar kung saan ang kailang lugar. Pakinggan po ninyo sa Apocalypse 6. Sa 9:6 ng Apocalypse 6. Ayun no. 6:9. At nabuksan niya ang ikalimang katak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay. Dahil sa salita ng Diyos at dahil sa pagtutuong sumasa kanila. Yes. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, hanggang kailan o Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa. 11.
at binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing malabahan. At sa kanila sinabi na magpapahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng mga kanilang mga kapwa-alipin at ng kanilang mga kapatid na magpapatay namang gaya nila. Nasa po sila? Nasa ilalim po sila ng nagpana sa alapaak. Wala po sila sa langit. Kaya sabi nito sa kanila, maghintay po kayo ng konting panahon. Ano po ang hintay nila? Bago pumunta po sa 4:16, 4:15 ng unang Tesalonica hanggang 17. Ito po nakasulat. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon na tayong nagabubuhay na nakatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi tayo mag-uuna sa anong paraan sa natutuloy. Yung mga natutuloy, yung mga patay. Yes. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit at may isang sigaw na may tinig ng arkanghel. May tinig ng arkanghel at may pakalat ng Diyos, trumpeta, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli sa dangkit. Ito po ang hintay natin. Kung magkagayon, tayong mga bubuhay na nakatitira, ay aagawin kasama na sa mga alapaak upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa kalitoy sa Panginoon tayo magpakailanman. Hintayin po natin ang pagparito ng ating Panginoong Yesu Kristo na siya po ang huhukom kasama ang kanyang mga anghel. Hintayin po natin yun. Yun po nakasulat sa Biblia na walang labis, walang kulang. Kasi kung mag-invento ka ng ibang interpretasyon dito, maliligaw ka. Ay, ito po ang tamang tinuturo ng Biblia. Maghintay po tayo. Ibig sabihin, pag gumagawa tayo ng mabuti, sumasampalataya, nagkaroon ng Panginoon, wala tayong problema. Bahagi tayo sa kaligtasan. Kaya pagpatuloy po tayo sa ating gawain habang po tayo ay nagbubuhay. Hindi ibig sabihin, ang mga salitang ito ay naggagaling sa ibang reliyon. Hindi. Lahat binabasa po ang Biblia. Sinusuri ang Biblia. Ito, kasi sinusuri ang Biblia. Kaya, kinasiyan po ng Diyos ang Biblia para ito po ay ating paniwalaan. Pinapaniwalaan po tayo ng Banal na Espiritu para po tayo ay makapag-ingat sa mga bagay na hindi tama. Sila po gumagaling sa atin. Kaya tingnan niyo po, meron po mga tao na nandun sa langit. Meron po siya. Pero ang langit na ating sinasabi, hindi po yung langit na tinaan ng Diyos . May tatlo pong level ang langit . Di ba? Pakinggan niyo po ba? Bago po. Sa dalawang para makita po natin. Ikalawang po. Nakikilala ko ang isang lalaki kay Kristo na mayroon ng 14 na taon. Maging sa katawan ay iwan ko. O maging sa labas ng katawan ay iwan ko. Diyos ang nakakaalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit. Pag sinabing inagaw hanggang sa ikatlong langit, nangangahulugan, meron ikatlong langit. Nangangahulugan, meron unang langit. Diba? Ang unang langit na nasa ipapawid, natataroon po ng ating mga mata. Unang langit po yun. At ikalawang langit, natataroon ng ating mga mata. Sa una, sa kapastol, hindi mo nakikita. Pangalawang langit yun. Ang ikatlong langit, yun pa lang ang tirahan o tahanan ng ating Panginoon. Magandang bakit po? Maraming salamat.
ko'y patutunan. Niapa kamalaniing pamanial pantaya. Eko pa'y pirait in Diyos e pabiruya. In balang tenamiyo pupulat luntola. Sibulak harinan benala ning Ginoo. Mulit pasibayo in kalam na bangan mo. Upayanan ng Diyos ke koa bandiku. Matuat kayanakan nye kong kapayapanon. Kingulinan niti iglesia naning Diyos. Eskwela naning biyalintong maayos. Pamilata naning tung ulaniyo. Mulit di sanda ko kintaber nakulo. Ke kong panikwanan mamintong isang sa aking panlubyo kilog ning santuaryo. Lasa ng mayagi mabagyo ke kayo. Luntong magpabayat mingat bang pagoyo. Pakalinisan iyeng lola na ng atyo. Ayaw mapilasan dingganang amano. Matuaw anak man ikakalimwan iyo. Into ne pangaya uskang Heso Kristo. O anak ning Ginoo mulit wa di sa niyo. Misan me tungkong ang pupuri ng Ginoo. Ke kong panikwanan ikong gang meminto. Lagyong kabitasan wapin a paltoyo. Ulinging katotoan matning sa sabihan ko. Eking kalwat ana ning pamag
malino. Kekang kapagalang tunegi lumulmo. At yorang pibatang minunang meminto. San palining lugot itiway taglas mo. O anak na ng Diyos, kakalingwan iyo. In pamanuparan ke kosa sabihan ko. Eteya bero nganing ebanghelyo. Makitutuan niya pakatan ganyo. Ulingin pamintuan Diyos yang Espiritu. Mitmo king katutuan sa sabiya ning libro. Yasa panikwana ning balang katawo. Ding balang dapat iyo bakasyat lalto. Uling ning kapanwa lang tuni leban iyo. Tiniyang kasalanan bayad na at iyo. Sumangid na ning lang dara lanawo. Nung atuturan iyeng paralan iyan nga ko. Sabla maging mayan, sabla at akwayo. Dapat nung pilit at lalabag iyang tao. In palining lugod ke kowe mabagyo. Alang paginabang matning daralako. Niyaking pamaglakad ikonggang maminso. Kakalingway ngutos na ning Ginoo. Bulag kong bulag, maklak kong maklak ko. Pipi kong tipi, king balang takbang iyo. Inburi ng sabihan, tuning mediyasang tao. Sablang akakit na pilasang mayumo. Ala ng mapayit lang dulong yan nga po. Oras ng maniyaman, kinlog na at puso. Niya panikwanan niyo, ikonggang disan ko. Biyaya liwang reino, ingela karayo. Esa maging alak, logo din haliyo. Konbensyong awsan niyo, pamisan me tuyawo. Niyaying panamdam na ni
dakalya at itanang dakal tawagin metulia niya sana'y ugnayan si Bolyang Prawanta uling niya'y panulo ke konggang magobra kingalang patugot at kinpasimula na Sebola Iglesia ke kati ipala yaing sinimulan ning pama liwala makiugnayan niya ing mapa matula ke kong espretista mula pa ing mula ke ko daratang ya itang pe ngakuna bana kong ituro sa sabiya ning Biblia pinggan ang katutuan tandanan yoy ka ke ko at datang iya nganing ebanghelyo at baning atulan kasala ng atiyo at bayang may yakit katuliran Ginoo uling miyatulang emanwa lang tao niya panikuanan niyo ngeninda ratang mo ke ko'y mamatulang tunebi pangako sanong makananong netuturuan kayo ingganang katawan dapat ko king totoo o anak na ng Diyos pakatan danan iyo nung iyama kaniyan tawoing gawan mo alang kapaldugan ing paman wala mo tone daing me pangemaniwa lang at iyo niya panikwana na ning taong bisan ko dingaral at turo katawan paltoyo sa biyaya niyeng gusto'y utos na ning Ginoo karing panakbang na ning taong maminto patibayan kula misulat king Biblia king libro ng San Juan 16 basa niya 7 hanggang 13 tungkulan bihita lalam ning pangako makiram dam ko sa Nga po magsurat kining San Juan 16, 7 hanggang 13. 7. Gayon man sinasalita ko sa inyo ang katotohanan. Nararapat sa inyo na ako'y yumaon, sapagkat kung hindi ko yayaon, ang mga aliw ay hindi paparito sa inyo. Ngunit kung ako'y yumaon, siya'y susubuhin ko sa inyo.
at siya, pagparito niya, ay kanyang susumbatan ang sanglibutan tungkol sa kasalanan at sa katwiran at sa pag-akol. 9. Tungkol sa kasalanan, sapagkat hindi sila nagsisimpalataya sa kanya, sa akin. Yes. Tungkol sa katwiran, sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi ninyo ako makikita. 11. Tungkol sa paghatol, sapagkat ang prinsipe ng sanglibutan nito ay pinatulan na. 12. Mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis. 13. Ngayon ba kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain at ang kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na masisidating. Ito po. Mama,
King San Juan Kapitulo 10, versikulo ay San Lucas Kapitulo 10, versikulo 20. Gayon man, huwag ninyong ikagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na ang nakasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Dimdang mula ding amano sa dingaral ang pongturo ikong tao kabaltugan apaltoyo Dindam yehi matiku mayayakit inyatu ikoreta magpatutu ulingkeko itipaya pangako eking mister Diyos malawo karing mabat yo ke kayo ing patutu ng atiyo ing dapat yo yang matibig patutuan niyo ini ko na menanggapan ini ko na ipabaluan karing turo king kayarian anak ning Diyos sa luntoyan katuan kimbalang ke mong panangpan at layon ke yang ugnayan yani sanang kaingatan ulingani libro kana damdam nanoing pangiyabe na wo ding malinis marinatyo oning dulong o salawo eya dapat tao pakatandaan niyo yung bureyo
sapagkat anong pakikisama mayroon ang katwiran at kaligpuan, o anong pakikisama mayroon ang kaliwanagan sa kadiliman. Ania naman yeni wapani waniyu ikong game malen sibula atiyu miyaya liwang reino paman walayu ay bayit yesa imbalang galoyu imabye ng paksa ning pama niwala at tunilayu pamanyal pantaya kelwatan ngaldo mi bata na kayo sa lalaga haway sa rilyo eyo netatagyan imbayong natiyo kingaran na malan sasabihan he kayo luntoy ang manawan pakatan danan yu itiene dapat nung tone memento eko pa'y pirai nganani delaku ing Diyos e pabiru pakatan danan yu ing balang tatanam tao po ulan yu mamasayang ko sa kingaldo yung matyo pakaingatan niyo ding balang panggalo uling nga ng libro ikakalimwan niyo kerak landing maya tao de pagtaniyo katuldik niya mo at karagsayong gusto niya pa kamalana ning balang katahu balang mitattanam kinbalang kimutyu eyut tutulutan miyumi san kayo keni ang pongketa luntoyin katutu o anak ng Kristo ikagkalingwan yu nganing ebanghelyo ding mata ning ginu at makalawela king banal at tutu at ting balugpog da king daing damat yu dapat makasalang sangyeng lo panawo karetang darapat marawak kinyatu niyayong inimbot yu makipag nayan ko sana rin dapat yu laretang eran yu
Apostol San Pedro, Tresia Ketang Dosi, Enia Lawan Ngalat mo kining Primerong Pedro Kapitulo 3, versikulo 12. Sapagkat ang mga mata ng Panginoon ay nasa mga matuwid, at ang kanyang mga pakinig ay sa kanilang mga daig. Ngunit ang mukha ng Panginoon ay laban sa mga nagsisigawa ng masama. Convention, gagawin niyo.